Welcome back to my YouTube channel. This is Angelica Delar, and if you haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video, guys. So this time I'm going to review another new PONDS, guys, and this is a facial foam, pure white pollution detox, guys. So this is the new product of PONDS, guys. Aside from the facial foam, the white beauty, the acne solution, there are different types of new product of PONDS, guys. So ipapakita ko na lang dito sa inyo. And this time nakabili ako ng bago, guys, and this is the pure white pollution detox facial foam with activated charcoal and Japanese green tea, guys. So, naghanap ako dito ng reviews sa YouTube, pero wala akong mahanap. Isa lang ang nahanap ko, which is, I think, Indian vlogger siya. So, isa lang yun. The rest, wala na akong makita na nagre-review nito. Paalala lang, guys, na it may work for me but it may not work for you. So if you use this one, please try it in your hands or in your dito palm or wrist, guys, kasi dito mo matetest, or dito din or sa liig mo, dito mo matetest kung may allergy ba or mairita ba yung face mo, yung skin mo, guys. Oo. So, if you use this once, tapos nagka-irita yung face mo, nagka-pimples ka, wag mo nang gamitin, guys. Baka kasi ma-damage yung face mo. Okay? So, let's start. Now, I'm going to review about this product. I'm using this Pure White Pollution Detox for 5 days, guys. So, ito siya. This one. So, wala akong makitang yung 100 gram at 50 gram, guys. Dito, ipapakita ko lang sa inyo. So, sachet lang ang nabili ko since hindi pwede tayong lumabas, right? So, bumili lang ako doon sa drugstore, which is pharmacy siya. So, nakabili ako ng isa. Tig 15 pesos lang siya, guys. This one. So, sobrang mura. Oo. So, I've been using this 5 days at nakikita mo each day na nag-glow yung face mo, guys. Oo, so nawawala yung mga impurities inside sa face mo at yung mga dark skin, ganon, dark spot, unti-unti siyang nawawala. Pero hindi talaga directly na mawawala siya, guys. Kailangan mo lang ilang months, ganon, pero sa paggamit mo ng ito, araw-araw, makikita mo talaga na nag-i-improve yung skin sa face mo, guys. So, this one, Pure White Pollution Detox Facial Foam, 10 grams siya, guys, with activated charcoal and Japanese green tea. So, sa lahat ng mga na-use ko na PONDS, ngayon lang ako nakabasa or nakakita ng Japanese green tea, which is this one. Oo, charcoal siya, guys. Nakaka-improve talaga siya. Usually kasi yung mga charcoal is nakaka-improve ng skin. Pure white facial foam with activated charcoal and Japanese green tea. The PONDS Pure White Facial Foam Deep Cleanser extracts out embedded pollutants and impurities, deeply detox for skin so pure it glows, guys. Nagre-remove siya ng mga smog, mga dirts, ganon. Yung mga pollution dito sa face natin, ini-remove niya, guys. So, if lumalabas ka, if nandun ka sa mga sasakyan, ganun, palagi kang lumalabas kasi yung mga pollution, mga hangin sa labas is mga madudumi, guys. So, kailangan mo mag-use nito para yung mga pollution na nasa face mo, sa skin mo, yung mga smog, yung mga dirt, yung mga smoke na mga nagdidikit sa face mo, guys, is mawawala talaga siya. Nung first na
gumamit ako nito guys. Papakita ko dito. Kasi nag-video ako ng ilang seconds lang ganito doon. So, nakikita mo talaga na nag-glow. Yes, yung mga, parang, yung mga impurities, mga dark skin, ganon, is nawawala siya guys. Hindi naman talaga diretso na nawawala siya guys. Pero unti-unti siya. If you use this product for 3 or 4 times a week, mag-glow talaga yung face mo, is makikita mo talaga yung mga improvements niya guys. So, unlike sa mga acne solution, ganon, mga pure, like white beauty guys. Yung white beauty kasi is nakakapaputi. Yung mga acne solution, acne clear is nakakawala ng mga pimples. Ito is nakakawala ng mga pollution or mga dirt dito sa face mo. Yes. So, yung mga dark spot, nagla-lighten lang siya. So, I don't know if magagamit natin to ng isang buwan, is 2 buwan, is mawawala siya. Pero sa akin is unti-unti siya. Ayan. It seems like so much nagsaslide siya, ganon. Hindi nagra-wrap. Sa unang use mo guys, sobrang smooth. Unlike nung nagamit ko yung facial foam na white beauty guys, yung pink. Yung paggamit ko doon is yung nasa loob niya is parang mas makapal yung nasa loob niya guys. Oo. Yung mismong product parang makapal siya. Pero ito, parang mas manapis to. Oo. At ito siya, yung loob niya. Hindi siya maitim. Medyo gray yung color niya. Ayan. Konti na lang siya kasi I use this twice a day. Oo. Ayan. Nagvi-video ako sa mga first, second, third, fourth, and fifth guys. Ito. So, now, this is my 7th day guys. Ayan. So, unti-unti talaga. Dati, sobrang dami niya yung mga pimple marks. Pero, ngayon, unti-unti na talagang nawawala. Ayan. Pero, laban pa rin tayo kung saang product ba talaga na mawala yung mga pimple marks ko. Ayan. Meron din akong na-discovery guys. Kahit hindi ka gagamit na exfoliate for your dito sa ilong mo, dito, mawawala siya guys. Kahit hindi ka na gumamit guys, I use this 5 times, right? So, this is my 7 days na paggamit nito. Hindi ako gumamit ng ibang products guys. Ito lang talaga. Sobrang ganda ng product na to guys. Wala akong masabi. Kaya palagi ko siyang ginagamit. Kasi unti-unti nag-glow, nag-light. Nung gunamit ko siya, hindi ako gumamit ng yung white beauty na pants. Hindi ako gumamit ng exfoliate na scent Ives. Yung ibang product na ginamit ko for my face, ito lang. Sobrang positive niya. From the packaging, the price, sa loob nito, sa paggamit niya, sa mga effect niya, benefits niya, wala talaga. Wala akong masabi na negative. Lahat is positive guys. Ito lang ang masasabi ko na sobrang sulit tong gamitin. Yeah, hindi lang ako bumili ng malaki dito kasi wala akong makita at hindi rin ako bumili ng yung sobrang laki baka kasi hindi ko magustuhan. Pero this one, nung ginamit ko siya, parang gusto kong bumili ng malaki pero hindi kasi medyo nagtitipid tayo. So, ito lang muna. 15 pesos lang to guys sa drugstore. Ito. Ang ganda nitong gamitin guys. Try it kasi sobrang sulit. So guys, yun ang mga comment ko, yung reviews ko dito. Sobrang ganda, sobrang sulit, sobrang nag-glow yung face mo, sobrang natatanggal yung mga dirt, mga smog sa face mo, mga pollution na nagdidikit sa face mo guys. No, so sulit na sulit talaga tong gamitin guys. Ito.
Ayan, sobrang sulit yung price din. So, okay guys, wala akong masabi sa product na to. Kasi sobrang sulit nga, sobrang ganda, sabi ko. So, that's it for today. This is my review and it based on my experience, guys. I hope you will like it, and please don't forget to subscribe and click the bell button beside it for you to be notified if I have another video, guys. So thank you for today. Hope to see you soon to my new and to my next video, guys. Thank you.